Tara na, Joyce. Doon tayo sa unahan pong weso para marinig natin si teacher. Gusto ko siya makita ng malapitan. Eh, naku, tama-tama. May mga media, oh. Baka makita tayo sa TV. Makikita ka ng anak mo. Oo, halika, dali-dali. Ikaw, dali-dali. Kailangan ka ni Officer Panganiban sa office niya. Ngayon na po. Mag-uumpisa na po kasing workshop, eh. Alam mo naman yung mga tinuturo dyan, eh. Humabol ka na lang. Sige, sumama ka na kay Warden. Kamanganib ka pa kapag gano'n. Pinagkintay mo yun si Panganiban. Halika na. Sige. O, kwentuhan mo na lang ako mamaya. May nagkuha mo ka ng sapatos. 5-7. Sige, sige. Miss? At pinamibigay niyo ba itong mga to? Kasi yung kaibigan ko nagpapakuha. May size 7 kaya kayo nito? Opo, pinapamigay po namin yan. Actually, ako po size 7 din ako eh. Nasaan po ba yung kaibigan nyo para masukat niyo yung mga sapatos? Ay, naku, pinatawag siya ng boss namin eh. May pag-uutos yata. Sayang, hindi kayo nakita. Nga po. Ipili niyo na lang po. Sige. Amanda, sabi ng mga heads mo, malaki daw ang partisipasyon mo. Kaya naging successful ang agro-industrial project natin. I just want to commend you for being a good role model and leader sa ibang mga inmates mo. Salamat din po, ma'am. Marami po akong natututunan. Malaking tulong po talaga ang mga rehabilitation programs para maging productive ang oras namin dito. Sigurado akong magiging proud sa iyo mga mahal mo sa buhay with your progress here. Sana po, nakikita po nila ako dito. Alam kong byuda ka, Amanda. Pero may isang anak ka. Hindi pa ba sila dumadalaw sa'yo dito? Nakakailang sulat na nga po ako eh. Miss ko na po talaga ang anak ko. Siya po ang dahilan kung bakit ako nagpupursige dito. Kaya hindi po ako nawawala ng pag-asa na balang araw makakalaya ako. Gusto ko na talaga makita ang princess ko. Bago po ang lahat, gusto ko po magpasalamat sa mga organizers at kay Sir Jeffrey para po sa oportunidad na ito. Bata pa lang ho ako at konti pa lang po ang karanasan ko sa buhay pero sana po ay may matutunan kayo sa akin. Hindi lang sa paggawa ng sapatos, pero sana po ay mabuhay ko ang pag-asa sa mga puso ninyo. Tayo po ay parang sapatos. Kahit gaano tayo katibay, napupudpud din po tayo. Pero ang mahalaga, hindi tayo humihinto. Patuloy tayong naglalakad at tumatayo. Ana? Oh, bakit umiiyak ang prinsesa ko? Sorry po, Mama. Huwag po sana kayong magagalit. Nasira ko po kasi yung sandals na favorite ko. Takbo po kasi ako ng takbo. Anak, huwag ka nang umiyak. Tahan na. Si Mama nang bahala dyan. Hindi po kayo galit, Mama? Hindi. Tandaan mo, anak. Ang mga nasisira, pwede pang ayusin at gamitin ulit. Basta kailangan mo lang magtiyaga at magtiwala. Sige, kaka na. Ayusin natin yan. Alam mo siya. Dapat lang po ay muling matyaga tayo at magtiwala na kaya nating buuin ang mga nasira na pwede tayong maging bago ulit. Na kaya nating humakbang para sa mga mahal natin sa buhay. para makuha natin ang mga pangarap natin. That was beautiful, Pepe. No, actually, you're beautiful. Good job. Lalo mo akong pinapahangat. Thank you, Pepe.